kulang kayo sa puso, andito. May 6 na puso sa isang stick. Wala kang puso. Kung wala kang puso, Kain ka nito ng madami. oo. At kung iniwan ka ng girlfriend mo, kakain ka ng puso. Yung balikan. Three, go. Hello, mga kasalo. Magandang gabi mga kasalo. Andito na naman ang Kepam. Tara, saluhan niyo ulit kami sa aming hapagkainan. Bali mami, ano po yung pagsasaluhan natin ngayon? Ito guys, meron tayo ditong spare ribs. Ano siya? Liempo. Liempo. Meron tayong isul. Paborito namin ni Daddy. Kwet ng manok. Kwet ng manok in Tagalog. Ito, corazon. Puso ng Manok. chicken. Ito naman, batikulon. And then, ito, sate babi. Ito, pecho. Meron tayong 2 pecho dito guys at saka isang paa. President Daddy, anong meron dyan? Bali mga kasalo, meron tayo ditong bagnet, sisig. Ito siya. Then, meron din tayong bulalo. Dito naman siya. And of course, meron tayong tilapia. Yung tilapia pala, bigay ni Mare. Bigay natin dyan ni Kumaring Janice. Thank you, te. So, I-deliver na naman tayo. Ito, oh. Yung laki guys, so isang buo yan. Bigay sa akin ng Kumaring to. mga kasalo, pagpasensyahan nyo na yung maingay sa luwas, yung alaga namin. Lalaro na naman yung dalawa eh. Gusto nilang pumasok. So, mga kasalo, tara. Let's eat! Gusto mo Saluhan niyo na kami. mga kiddos. Alin gusto mo na? Pili na muna. Ito pala guys, meron tayo ditong Guys, sausawan. ang laki ng pinili ko, guys. Gusto mo yan? Akin na. Ayoko niya nito. Gusto mo. Maanghang yan na. So, mga kasalo, Ang bulalo yan. muna tayo. Sige po na ako ng konting sabaw. Ito na lang, oh. Hala. Hindi naman lahat yan, oh. Sige, bigyan kita konti. Ikaw, Ate Kate, yung ganun. Okay na po yan. Ito sa dito. Yes. Ligado sa bata. Ay, Daddy. Hindi pala kaya, Daddy. Ba't hindi ko kaya? Ito nga, ang bilis lang. Ang Oo. init. Ito siya mga kasalo. Sama na yun dyan. Gutom na kami, guys. Kakarating lang ni Daddy from work. Tayo na tayo mga kasalo. 1 week pala kaming walang film kasi conflict yung schedule namin ni Daddy. Tapos online class pa yung mga bata. Kaya hindi kami nakakapag-film talaga. May paano ako Kaya na? lang, Suyo ko nang lagyan natin ng bulalo. Sabaw. Harap na. Ang sarap ng kanin. Sarap. Harap yung kanan. Okay lang kahit naubos tong ulam ko tsaka hindi na ako humingi ng ulam dito sa iba. Guys, oo nga pala, gutom na ako. Magnet Tsaka- tayo mga tsaka- kasalo, magnet. Tsaka ano po, guys, Sabaw na ka. dadalaw na naman ulit ang ginamit namin. Baso kasi madaming hugasin to. Ganyan. Kaya dadalawa na lang hugasin ulit para share naman. Yung rice pala natin mga kasalo, nilagyan namin ng chicken oil at saka may garlic. So, parang na siya, garlic rice din, May nakit. Kain tayo. Sarap. Yung mga kasalo, hindi tayo ngayon magkukutsara sa sabaw. Jologs lang tayo ng Jologs food.
Grabe na miss ko to eh. Kaya nagsabi ko kay daddy, magbili siya. Mag-take out siya kasi na-miss ko na. Sobrang sarap ng chicken nila guys. Yung ano niya, talagang nuot sa laman. Buti guys, may bulalo para makahigop ako ng sabaw. Ipainin mo muna lang, palamigin mo muna ha. Malamig, mainit. Mainit po yan. Mga kasalo, Gusto ko po. hindi pa tayo nakapagyaya. Mga kasalo, kain po tayo. Gutom na po Gutom kasi. na talaga mga kasalo. Kain na tayo. Kain tayo. Ang tayo. Ay! Tara. Kain ko muna. Mami, hindi ko sila. Cheers. Kumain ka na. Ay, kung ano, nakalimutan natin mag-cheers. Kalimutan daw natin mag-cheers. Susunod na lang anak. Cheers tayo. Cheers! Pasensya na, wala na yung dalawa. Mga kasalo, try natin yung binigay ni Maring Janice. Idea. Ano? Ito mga kasalo, bulalo. Sarap ng litid din. Ano yun na? Ano po, nagsisimula po doon sa may Coca-Cola. Tapos, pwede din mag-ginsi yung ano, Yung kasalo? yung una ng ano. Ng kasalo? Tapos, Hindi, ayan. pwede Pwede din mo mag cake. Kasalo, yun na nababasa mo ba yun? Kasalo. kasalo. Tapos, pwede din mag-ginsi. Mami, yung kasalo. Go! Dito muna tayo sa isda, mga Kasalo. kasalo. Ako din. Kanya. Ako ang pome. Ikaw din. Wait lang po na. Tadi. Si Boy Tilapia, oh. Wait lang, nakagaling natin yung ano. Mag-thank you tayo kay Tita Janice niyo. Shout out din, shout out. Thank you. Thank you, Tita Janice. Thank you po. Thank you po pag nagdala po kayo ng nagdalang pagkain, si shoutout po namin po kayo lagi. Baliw to. Dahil kasi may padala dito yan, guys. Halos, ano? Kahit simpleng ulam lang, padala talaga yan dito. Ang ano ng ano niya, oh, yung palaman ng loob niya, may cheese yata to at saka ano, may itlog maalat din. Sarap. Mga kasalo. Sarap. Kaya may itlog. Sarap na? Opo, may itlog. Opo. Bagnet tayo, bagnet. Lasang itlog. Sisig bagnet. Walang ano, mami, saw-saw ng sarap. Meron saw-saw ng kalungan. Hindi naman siya masarap. Tingnan mo. Sarap yung Wala akong nilagay dyan. Wala akong nilagay na sila dyan. sarap yung hinain ni yung bagnet, sisig bagnet ni Hilarious Bagnet. Nilagas ba dyan? Yan yung pangalan ng pinilan ko. Guys, Akala ko sa inyo galing yan. Hindi, yung sisig. guys, tara na, kain na. Walang crispy, guys. Ay, hindi pala ito galing lahat kay daddy, sa work ni daddy, guys. Kasi si daddy nagtatrabaho siya sa JT's Manukan. Ito lang pala. Tapos yung, ito lahat to galing. Tapos yung bulalo din, iba din, no? Iba Yung rin bulalo, hindi rin din galing yan. Kay Balik Mr. lang. Bulalo to. Mr. Bulaluhan. Saan yun din? Sa Janice. Ay, na-discover mong bagong bulaluhan? So, Huh? ito yung manok natin. Ito. Mga kasalo. Sakit. Bumara ng halimbawa, lumunok ako ng muda ko, tapos Ikaw, daddy. Hindi ka nag-chicken, daddy. Mikot-ikot, tapos Chicken, no? sabay, Ay, chicken. lunok ko. Grabe, miss na miss ko na to, guys. Promise. Sobrang malasa siya. Tapos yung niya, yung flavor niya, talagang nuot hanggang sa laman, sa pinakaloob, hanggang buto.
Hindi siya gaya sa ibang inasal din na ano, sa balat lang. Ito hanggang buto talaga siya. Harap. Paabot nga kami ng may pasuyo. Isol. Puwet ng manok. Mami, papot po ako nun. Ay, pinito. Papa. Ito yung isa sa pinakamasarap sa ano natin, Matamot lang. main dish natin. Isol, puwet ng manok. Siya. Ito kasi mga kasalo, pati yung ano bone, kain natin to. Halos wala talaga Ano ditong po sila. anak, please? Lunok lahat. Kain lahat. Yan po. Lempo. Oh, yay! Lempo. Diba? Lempo. Kunti lang. Mga kami. Lempo. Yan ako, warin kita. Pupunta ako doon kay daddy guys, sa work niya. Lagi kami yung kumakain ng ano, sabay doon. Kaya pakain niya ako doon na ano. Kung anong gusto ko. Kaya gusto ko lagi pumupunta doon eh. Kasi yung work namin ni daddy guys, magkalapit lang. So may likod lang ako ng Mega Mall, siya naman sa may ano, Home Depot. So sobrang lapit lang. Kasi tumatambay ako doon. Kaso hindi na nga. Mami, di ba po, nung Mm. may work ka po, tapos wala po kami kasama doon sa ano, wala po kami kasama sa bahay, tapos kasi po wala po sila tita Kinsel. Tapos pinunta mo kami doon sa work ni daddy. Mayroon pa akong Sa Ate Bobby, mga kasalo, guys, yung doon pa sila tita Kinsel. po, nagmamantika oh. Parang naglalaway. Ingit si daddy. Oh. Sarap kumain ng ano, ganito. At yung sa lahat, pinakamasarap, yung buo yung pamilya mo sama-sama kumakain sa iisang hapagkainan. Sure, yeah. Ha? Ang kanin. Si Ate Kate, naubos niya na yung kanin nila banda dyan, oh. Ang sarap kasi nak, no? May ano, chicken oil, no? No? Po. Ay, mami. Try ko ito isaw-saw doon. Ayan po mga kasalo. Daddy, Bahala. try ko. Magsabaw tayo. Ayan po. Sarap. Ang sarap ng sabaw. Sarap di. Ikaw na kung magsabaw ka na. Medyo maanghang nga siya pala. Pero kaya mo nak. Galing na Ate Kate, oh, kaya. Ito, sarap. Takaw ni Kurt oh. Ubus agad yung... Kurt, gusto mo yung sisig? Gusto mo try? Yan. Sarap to. Po. May cheese yan. Try mo dali. Try mo ng kunti. Yan, Moy. yan. Yan. Ay, alam ko na May yun. mayonnaise Baboy yun. na lang. Po, Baboy po yan. baboy po yan. Mami, Ba, sarap? naalala ko po, yung binigyan po kami ni Tita Kiki ng putsit kanton, maanghang po pala. Tapos hati-hati po kaming tatlo. Bahula, nagpasya kami ni Imboy na pauna, tapos walang iiyak. Tapos ako yung umiyak sa sobrang hanghang. Talo tuloy ako. Ako panalo din ah. Silang dalawa ni Imboy. Harap.
Sana maulit ulit. No na? Sinisig. Sisig, hindi sinisig. Sisig bagnet. Kasi sanay na ako sa sinisig eh. Tawag ko dito sinisig. Mm. Mm. Ang mga yan? Sarap, Kurt. Ba? May rice pa dito, Daddy. Tadami na ako. Dami pang rice dito na ako. Tapa. Sarap no? Mm. Yung kayo ng dila So, ko. may ano siya guys. Diba? Dali tawag ko. Mm. Gusto mo, Kurt, ng puwet? Ito, puwet. Mamaya ko yan. Wow, may nasira. Wow. Yan po yung gusto ni Kurt. Lambot. Super. Lambot. Ito Kurt, masarap to. Chicken leg and thigh. Oh. Wait lang. Agad ka dito. Naman sa ano. Mga kasalo, oh. Sinusaw Leg ko and to. thigh. Hindi po sinawsaw yan. Kagating mo na. Sige. Laman yan. Di, tagalin mo ba din. O, delikado yung ano nito. Wait. Kukuha lang ako. Ayan. Di. Delikado yung ano nito. Ha? Matigas. Oh, matigas. Kurt? Ha? Super spicy naman. Ayaw niya. Sino na kaya mami nakakadami? Hmm? Sino nakakadami? Mami. Yung dalawa ni daddy mo. Mami. Pag ano kaya may ano tayo, may Hmm. pansit kanto na maanghang tapos ano, marami tapos pasya-pasya tayong lahat wag maanghangan, walang iiyak. Mga kasalo, Oh my God. Hindi ko yun kaya, Kurt. Laki. Huwag ka na lang Bulalo. sumali. No. maro talaga mga kasalo. Pero kay misis na to. Ayaw mo na? Ayaw ko ngayon. Ako. Natatakot siya. Mga Chicken kasalo. oil kasi. Ito mga kasalo, kay Kate at kay... Kurt, gusto mo ito ng utak? Utok? Utak na kasi. Ako. Ayaw, si Ate Kate na lang titira nito. Ate Kate, oh. Paano ito kukunin Ate Kate? Tada! Tulak na lang natin, laki naman ng butas. Tulak mo lang yun. Yan, tulak mo pa. Ito Wow! lang mga kasalo, pakita nyo. Oh. Pakita natin. Wala nyo naman mga kasalo. Buong buo niya nakuha. Ito yung konti na. Wow. Buong buo niya na mga kasalo. Ako guys, dati gustong Delicious. gusto ko yan, pero ngayon ayaw ko na. Sarap. Wow, investable. Malasang malasa kasi. Ang init sobra. Ayun pala. Ito yung ano, laman dun sa ano. Mami, Sa akin yung laman, sa kanya yung uto. Ubus agad. Wala, ubos agad yung kanin ni Kurt. Dati tinan mo dati, kakabigay pa yung... Sarap na? Seryoso masarap? Opo. Sarap. Mami, di ba utak po yun? Mm. Pampatalino ng utak. Talaga ba? Kain tayo ng marami ng ganyan lang para tumalino tayo. Para hindi tayo nahihirapan sa online class mo. Uy, Minsan hindi namin alam kung ano gagawin sa, sa mga module niya. Ang dami-dami guys. Hindi mo lang nagreklamo. Mas gusto ko na yung mahirapan kaming pare-pareho kaysa naman hindi sila matuto, diba? Parang ganing parang nag-refresh na rin yung utak ko. para pag may sinabi yung teacher na ate kay tapos hindi namin mahanap, halimbawa hindi mahanap, tapos mahanap na namin, di ba, ang kumain lang ng utak ng baboy. Ang sarap nga ng ano din? Ang sarap nga ng ano ng baboy? Ay, ng laman ng bulalo, yung utak. Na maging migante. Ha? Isol. Isot. Mami, pinakita sa kanya yung kita mo yung picture mo nung hindi mo pa kami pinapanganak ni Kurt.
Wala kang salamin. Ang ganda. Ang ganda ko noon, no? Yung tilapia mga kasalo, kunti na lang. Ubusin na natin ito. Bakit Yung na natin? hawak-hawak ko yung teddy bear na kulay pink. Dati maganda daw ako noon, de. Bakit ngayon? Hindi ko alam. Hindi ba maganda sa mami nyo ngayon? Dapat din. Patingin ng mukha. Mami, nadumihan ka po. Ay! Ano naman? Mm, Maganda ba? unting hindi maganda kasi may mga pimple-pimple. Unting ganda lang pala. Kawawa naman si mami, ano? Joke! Maganda ka Na-stress si naman. mami, eh. Kaya ako tulog na. Tubig? Tubig daw, mami. Shout out sa mga nanay dyan na nakaka-survive. Ako guys, dalawa ang estudyante ko. Sabay pa sila ng schedule. Wala si daddy. Hanggang 8 lang si daddy. Ay, hanggang 10 lang si daddy nakakapag-assist sa amin kasi si daddy may pasok din. So, mami, Tis-tis lang tayo. ba't din naman? Nakatapos din tayo, hindi natin malalaman 1 year tapos na. No, daddy? Oo naman. Pwede na rin matulog ng maayos si mami. Hindi na kami mag-iingay tapos may bed na kami maayos. Tsaka malambot pa. Pwede na kami doon maganta, oh. Ah! Magtagal Kumembot-kembot. umay tayo, oh. Tanggal umay. Mami. Sisig ni. Kumain na kanina. Kanina pong, Akin maliit na lang. kanina pong ano po, hindi ka pa po natutulog nanonood ka pa yung little nanay. Kasi kung nag-i-affiliates, tapos tinitingnan niya yung sarili niya sa salamin habang sumasayaw. Sabi ko, king, king, king. If he lives, Litos pala, nakalimutan ko na. Ito na masarap yan kasi may cheese. So, try mo to. Tanggal mo yung isang chicken. Inahin natin yung ginili. Parang ganun. Okay Sisig. na tong ulo, ha? Mami, look at Ulo. Mami, Look at you. Wow. Look, ito, ito, tsaka itong, Hindi dapat English. Tuloy-tuloy mo English. What's Look that? at me, mami. ah, Bite it. Wow. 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 You have a very big mouth. Kaya mo yan. Kaya mo yun. Kaya natin ito. Busog na ako. Dami guys nung nakain namin ngayon. Kaya mo nga, mami. Nalaki ko ng... Ah! Kaya lang yung baby. Yung baby to no. Kaya. Daddy ko naman itong kanin ko. Ayoko na. Meron na. Ayoko na. Aso na lang yan. Ang dami kong kinain ng kanin talaga sobra-sobra. Hindi akin na lang. Ayan, Paul, na yung pagkain. Kainin mo na yung bilisan mo na. Peace. so yun, hindi ako nakawala. Okay. Pagkain mo to. Ano mo sa kanila? Wag! Ito guys. Hindi ako makawala kanina. Masarap. Kanina. Bakit ang liit? May kurason dyan nak. Try natin yung kurason nak. Sarap yung kurason. Malasa yan. Puso. Yan. Puso. Si Corazon, ang unang aswang. Sarap. Si kurason. Ang heart ng marami. Taka na. Agawan. Itong, kung kulang kayo sa puso, andito. May 6 na puso sa isang stick. Wala kang puso. Kung wala kang puso, Kain ka nito ng marami. oo. At kung iniwan ka ng girlfriend mo, kakain ka ng puso. Wow. Nang balikan ka. Yes. Kurason? Si kurason. Si Mami, Excuse me. halimbawa, inagawa ng boyfriend, tapos kumain na rin siya ng puso. Yo! Bumalik. Bumalik na.
Taratay ko. Dapat hindi mo pa yung kinain kukuha pa. Bigyan mo sa Nakita o, nako. Okay. Marami pa sa dito. Ubusin mo chicken muna daw, yan. chicken. Ubusin mo muna yan, Kurt. Ubusin mo Chicken? muna yan. Ang dami niya pa dito, oh. Ang dami niya na nakain na chicken. Ayan, wala kung gusto kumain. Dala, ito kay Kito, may yung Kate, oh, corazon Kate. Corazon. Si Corazon. Ito yung pulang ilaw. Yan yung heart ng ano na, Heart heart ng ng manok. chicken yan. Mm. Ang dulas ah. Hindi yan matigas. Ganyan talaga yung medyo chewy. Mas chewy yung ano, batikulon, pero masarap. Diba? Tatamaan ko rin yung anong ngipin. Ako? Marte na rin. Ah, Pero masarap. Corazon ulit. Corazon po pala tawag dito. Corazon sa Ilonggo. Mm. Pero ang tawag talaga dyan, puso, chicken heart. Diba? Kasi puso Sarap. ng manok. Mm. Mm. Uy, Yun. uy. Sige, muna po, mami. Sa Tibabi tayo, mga kasalo. Ubo yun. Malakas to na dito. I-atras mo to. I-atras mo na. Guys, halimbawa, sabi ni Daddy, Kuha tayo sa Tibabi. Bobby, Bob, Bebs, Mm. Tita Bebs, si Tita Bebs, Sa Tibabi, mga kasalo. si Ate Bobby, Tita Bobby. Namiss mo si Tita Bebs mo? Mm-mm. Opo. Mm. Apa, di ko na siya nakakausap. Sabi, ang sarap ng ano? Ito, oh. Simple-simple lang yung lasa niya, guys, pero ang sarap. Ano di? Sarap. Lahat masarap. Lahat masarap. Hindi masarap. Dali, tingin po kami. Ano? Nabulol ako ah. Yun. Saan yun, Ah! Ito na ba yan? Kaya natin itong lahat. Shout out nga pala sa napakagaling kong kumpare na nagluto nito. Sarap. Galing na pagkakaluto mo, pre. Paring Robert Alonso. Sino? Ah, Shout out, pre. Sarap. nag-grill nito? Mm. Sa tibabi, pero ano siya, tag dito. Pork siya na parang ano, na barbecue. Sa Tibabi, it is Indonesian barbecue. Wow. Trivia. Trivia. Tita Bebs. Sati. Ang barbecue talaga laging ano, kahit ano. Hindi, laging nasa dulo. Laging nasa dulo ang taba. Oo guys. Malapit na matapos. Yung nabubusog lang. Tatlo? Mami, sana yung wish namin ni Gio at saka ni Kate matupad naman. Oo nga. Last but not the least, Kasi sabi namin Batikulon. Si Batikulon yung ano natin. Chewy. Pero masarap. At sara guys, papatanggal ko may. Ay, chewy talaga. ang tigas oh. Chewy talaga ang gizzard. Yan. Tagtaran. Para sa mga mahihilig kumain ito, babu. At yung mga uric acid, mahirap to pagka may uric acid ka. Masakit to. Lahat naman may uric acid eh. Okay. Pag mataas ang uric acid. Pag matlas ko yan, mali pa ako. Dagdag ka laman, galing kay Mrs. Care. Babay. Uy, ubusin mo to. Hindi pwedeng babay na. Ubusin mo to. Ano ka? Tatangkad pa. Teneneng, ten. Tatangkad ang leeg. Di ba, Mi? Ano ko ba ng leg ko? Tadi, Mm. nung Ang ano, haba ng mahaba. bibigyan ako.
hanggang maging kabayo. Zebra? Kabayo? Taka ano? Giraffe? Yelong taba. Pag hindi ko ito sa'yo, bigyan natin natin itong chicken ko. Ako na lang. Ito pa ako. Balik ka doon. Doon ka. Sige, doon ka. Tikin. Sa mga aso buto. Balik ka doon. Kayong yan eh. May matitira din naman. Yan nga. Ano yung buto ng ata yung Kurt yung ka? Ayoko po humawag kasi Mm. sakit na ito. Pumupula oh. Sorry. Mami, Mm. nung isang araw po, tulog ka po dyan, oh. Isang oras na oh. Kinuha ni Kurt yung, ano, Kita mo? kinuha ni Kurt yung kumot mo na, ano, SpongeBob. Tapos, Buka bilis. nilagay niya sa ulo, sabi niya, ako si Rapunzel, ate Kurt pa sa klay ng boko. Saan ba yung huli ko sa dito? No. Isang oras na? Tingnan. Gusto mo? Babaya tayo. Tapos na ako. Kurt ka. Tingnan lang sa Mamay mga na, aso. Kurt. Mamay na. Mm. So, mga kasalo, maraming salamat sa pagsama ulit sa aming hapagkainan. Sobrang nabusog kami ngayong araw na to. The best. The best. Sarap. Sarap sa mga salamat sa mga nagluto. Sa mga in-order natin, salamat, sarap, the best. Heart tayo guys. So, hanggang dito na lang. Pa. Sana sa susunod na salo-salo saluhan yung muli kami mga kasalo. Aha. May sasabihin ka ba, me? Ako? Ako ay sasabihin ako. Mm. Yes. Wag niyong kakalimutan mag-subscribe sa aming channel at Wow. kakain din kayo ng mga masustansya para healthy lang at walang kalat. Happy lang! Ikaw, me. Aha. May sasabihin ka ba? Sinabi niya eh. Please Para- like, please subscribe. Yes. Bye-bye. Thank you. Bye! Bye! Bye, Yark.